Magandang gabi po sa inyong lahat. Hindi ko na kayo kakamustahin kung kamusta kayo kasi ang isasagot niyo sa akin ay mabuti. Tama ba ako? At ako namin masaya at kayo mabuti. Samantala, tayo'y magpatuloy sa ating ginagawang pag-aaral ng Ebanghelyo para sa darating na linggong ito. Kaya tayo magsitayo muli. At sa harapan ng Diyos at ng kapwa-tao, iharap natin ang ating sarili sa Panginoon, payapain ang ating puso at isipan, at sa loob ng isang oras na ito, ituon natin ang ating atensyon sa Panginoon at sa Kanyang salita. Samantalang sabay-sabay nating dasalin. Holy Spirit, fulfill in us the work begun by Jesus. Let our prayer on behalf of the world be fruitful and unwavering. Enliven our work that it may reach all human beings, all who have been redeemed by the blood of Christ and all his inheritance. Take away our natural presumption and uplift us with a holy humility, with reverence for God and selfless courage. Let no vain attachments impede the work of our state in life, nor personal interest divert us from the demands of justice. And may all be done in accord with the grace that the Father and the Son give through you, the Spirit of love, to the Church and to all peoples. Amen. Ang ating Ebanghelyo sa darating na linggo ay galing sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Do not think that I have come to abolish the law or the prophets. I have come not to abolish, but to fulfill. For truly I tell you, until heaven and earth pass away, not one letter, not one stroke of a letter will pass from the law until all is accomplished. Therefore, whoever breaks one of the least of these commandments and teaches others to do the same will be called least in the kingdom of heaven. But whoever does them and teaches them will be called great in the kingdom of heaven. For I tell you, unless your righteousness exceeds that of the scribes and Pharisees, you will never enter the kingdom of heaven. You have heard that it was said to those of ancient times, you shall not murder, and whoever murders shall be liable to judgment. But I say to you that if you are angry with a brother or sister, you will be liable to judgment. And if you insult a brother or sister, you will be liable to the council. And if you say, you fool, you will be liable to the hell of fire. So when you are offering your gift at the altar, if you remember that your brother or sister has something against you, leave your gift there before the altar and go. First be reconciled to your brother or sister, and then come and offer your gift. Come to terms quickly with your accuser while you are on the way to court with him, or your accuser may hand you over to the judge, and the judge to the guard, and you will be thrown into prison. Truly I tell you, you will never get out until you have paid the last penny. You have heard that it was said, you shall not commit adultery. But I say to you that everyone who looks at a woman with lust has already committed adultery with her in his heart. If your right eye causes you to sin, tear it out and throw it away. It is better for you to lose one of your members than for your whole body to be thrown into hell. And if your right hand causes you to sin, cut it off and throw it away. It is better for you to lose one of your members than for your whole body to go into hell.
It was also said, whoever divorces his wife, let him give her a certificate of divorce. But I say to you that anyone who divorces his wife, except on the ground of unchastity, causes her to commit adultery. And whoever marries a divorced woman commits adultery. Again, you have heard that it was said to those of ancient times, you shall not swear falsely, but carry out the vows you have made to the Lord. But I say to you, do not swear at all, either by heaven, for it is the throne of God, or by the earth, for it is his footstool, or by Jerusalem, for it is the city of the great King. And do not swear by your head, for you cannot make one hair white or black. Let your word be yes, yes, or no, no. Anything more than this comes from the evil one. Magsiupo muna tayong sandali. Pagbalikan natin ang ating binasa at narinig. Suriin natin, pakiramdaman natin kung ano ang mga salita o pangungusap kaya ang nakatimo sa ating puso at isipan, at hayaan natin ang banal na Espiritu ng Diyos na mangusap sa atin sa mga salitang ito. Tumahimik muna tayong sandali. Sa darating na linggong ito, medyo may kahabaan ang ating ebanghelyo. Kung inyong napansin sa ating pagbabasa. Chapter 5, verses 17 to 37. Pero merong shorter reading na pwedeng piliin ng pare sa linggo sa kanyang pagbabasa ng ebanghelyo. Chapter 5, verses 20 to 22, tas jump 27 to 28, 33 to 34, and 37. Ngayon, tingnan natin kung paano natin madaanan ang lahat ng ito sa loob ng isang oras na ating pagtitipon at pag-aaral ng salita ng Ebanghelyo. Nagsimula at magsisimula ang ating pagbasa sa mga pangungusap na ito. Ito, ang nagsasalita rito ay si Jesus. Ang sabi niya, "Do not think that I have come to abolish the law or the prophets." Tapos inulit pa niya, "I have not come to abolish," that is, the law, "but to fulfill it." Ngayon, inyong pagmasdang mahusay yung dalawang salita, not to abolish, tapos yung kabaliktaran niya,
to fulfill it. Sabi ng mga may mga taong madudunong, nakita nyo aking binigay sa inyo from Sanhedrin, yaan ay galing sa mga aral ng mga rabi. Sabi nila, the sages taught, in the case of one who prophesies to abolish a matter from the Torah, he is deemed a false prophet. Sa makatwid, yung mga nagtuturo na ang batas ay hindi na dapat masyadong pinapahalagahan, yaan na ang mga bulaang propeta. And bibigyan ko kayo ng sample, ha? Ito'y matagal na nangyari sa akin. Pero para matandaan nyo na kahit tayong mga Kristiyano, ay kailangan questionin natin ating sarili tungkol sa pagsunod sa batas. Di ba may commandment? Thou shalt keep holy the Lord's Day. Sa Tagalog, mangilin tuwing linggo at piyestang pinangingilinan. Ikailang commandment ng Diyos yun? First commandment, thou shalt not have any other gods before me. Second commandment, thou shalt not take the Lord's name in vain. Third commandment, di ba, anong nauna? Thou shalt keep the Lord's day holy, or thou shalt not put the Lord's name in vain? Anong second doon? Ayan na, nagkakagulo-gulo na. Sabi ko na nga ba eh. Meron ba listahan ng 10 Commandments dito sa simbahan? Kung minsan doon sa mga ibang simbahan, may malaking monumento na doon nakalagay yung mga commandments ng Panginoon. Oh, yan ang assignment ninyo, ha? Tingnan ninyo kung ikailang commandments yung thou shalt keep holy the Lord's day. Oh. Linggo noon, yun ang ating Lord's Day. Tapos may nakakita ako ng mga kaibigan ko naggugupit ng buhok. Natanong-tanong ko lang, uy, linggo ngayon, ay ba't kayo nagugupitan ng buhok? Sagot ba naman sa akin? Ay tayo mga Kristiyano na. Kaya yung batas ay para sa atin. Hindi yan para sa batas lang mismo. Nagulat ako. So hindi na pala sinusunod ngayon yung thou shalt keep the Lord's day holy. Napansin niyo yung mga rason ng mga ilang Kristiyano at Katoliko na magtatrabaho sila sa linggo kasi nga gawa ng simula nung si Jesus ay dumating, nawala ng konting saysay ang batas ng lumang tipan. Jesus said, I have come not to abolish it, but to fulfill it. Pero ang tanungan natin ngayon is, fulfill. Ano sa Tagalog, Sa Tagalog ang fulfill? Tuparin. Para bang iniisip mo, tuparin nyo ang isang pangako. Now, what exactly to fulfill means? I'll set it out immediately to you. To fulfill means to observe the law and its intent. Intent means, bakit ba nagawa ang batas na ito in the first place? Ang ating tinitingnan dito, kumbaga sa pagkain, bulalo. Alam nyo kung anong masarap doon sa bulalo? Alin? Yung buto? Hindi, yung nasa loob. Sa totoo lang, hindi ako kumakain ng bulalo. Nakikita ko lang yung mga kaibigan ko pagka kumuha ng kutsara o ng mga kutsarita. Sarap na nilang kumain. Yung buto, hindi yung nakakainin nyo. Pero yung laman sa loob, we are talking of that thing inside. So to fulfill the law means susundin ko ang batas, pero alamin ko kung ano yung nasa sa loob ng batas, the intent of the law. And that is what it means to fulfill it. And Jesus tells us, now I have come in order to tell you what this law is all about. At ano ang nasa loob nun. At ano yung bulalo ng batas niya, ng batas ng Panginoon. Ito, sample lang ko kayo. Ito yung sample ko kanina. Mangilin tuwing linggo. Tatanungin ko kayo, marami sa inyo rito, regular churchgoer on Sunday. Bakit ba kayo sumisimba? Sagot?
Pag sinabi niyong obligation, yari kayo kay Jesus. Yun yung sinasabi niya. You are not only following the law because you are obliged to follow it. So anong pinagkaiba ninyo sa ibang mga sumusunod dahil lang sa kailangang sumunod? Jesus says, no, pagka kayo susunod sa batas ng Diyos, you should understand kung ano yung bulalo sa loob. So ngayon, actually hindi ginawa example ni Jesus yan. Ginawa ko na example to. Pero I'm going to go back to the Bible. Ano yung pinakambulalo niyan? And in the Bible it says, nagpahinga ang Diyos, seventh day. So kayo rin, magpapahinga. Asan ang bulalo doon? You are going to imitate God. Trabaho kayo ng trabaho the whole 6 days. Isa lang araw hinihingi sa inyo, hindi kayo makapagpahinga. You cut the ordinary run of your activities during the whole 6 days. Wala na kayong itinara sa sarili nyo. That seventh day, the rest day of the Lord, is meant not only in order to worship God, kasama na yon, but much more so in order to go back to ourselves. Yung makita natin na kailangan pa rin natin tumahimik and find ourselves again after so many days that we are distracted with work. May ilan sa inyo rito galing sa trabaho, di ba? Now tell me, nakaka-stress. O kung hindi kayo magpapahinga nun, you are going to feel the pain and the stress of this life. And God rested on the seventh day. So I'm coming inside the church in order to find myself again before God. That is fulfilling the law. Hindi lang yung pumasok kayo dito kasi pag hindi kayo sumimba, mortal sin. If until now that is the only reason why you are doing and you are coming to Mass, magdalawang isip kayo. Hindi lumalago ang inyong pananampalataya. Remember what Jesus said, I have come here to fulfill the law. Then he continues. I am going to quote from one of my professors sa Bible. Sabi niya, since Jesus came to realize the law's intent, following him yields true righteousness. Dahil ang ating Panginoong Jesus, alam niya kung ano nasa loob ng batas na yon. Pag sinunod natin siya sa kanyang sinasabi, then ito ang isa sa mga paraan at kaisa-isa sa mga paraan kung paano tayo magiging matuwid sa harapan niya. And so Jesus continues with this. I tell you, until heaven and earth pass away, nilinyahan ko na, not one letter, not one stroke of a letter will pass from the law until it is accomplished. Yan, isa-isay natin, at least yung nilinyahan ko. Not one letter, not one stroke of a letter. Alam niyo kung ano yan? Hebrew. The smallest letter in the Hebrew alphabet is this. It's called Yud. So Jesus said, wala sa pinakamaliit na letra ng alphabet ay mawawala. The letter of that by means of which the law was written. So ito yung sinasabi ni Jesus na not one letter, not the smallest one. Pero may binanggit pa siya. Not one stroke. Nakita niyo yan? Yun ang mga strokes. No, ulitin ko. Ayan. Nakita niyo parang may buhok na nakaganon. Sungay ang tawag doon. O, nakita niyo yung iba pang sungay. O, ayun. Yun ang stroke. Ang tawag doon, translate ko sa English, horn. So actually, literally speaking, if I'm going to translate what Matthew said, what Jesus in the Gospel of Matthew said, not one stroke means not one horn. Mas maliit na yun. Actually, mukha siyang malaki. Kasi ipinalakihan ko lang sa screen. Pero kung yan babasahin nyo sa libro, bahagyan nyo makikita yung stroke na pataas na ganun. So this is the so-called not one stroke. Ngayon, ano ibig sabihin ni Jesus?
Yung mga nagtatangka na hindi sumunod na batas, mag-ingat kayo kasi kahit maliit na parte ng kahit anong letra ng batas na iyan, mahalaga sa kanya. And in fact, we see this from the book of James, chapter 2, verse 10. For whoever keeps the whole law but fails in one point has become accountable for all of it. Alam nyo, napansin ko, tayong mga Katoliko, namimili lang ng gustong sundan. Now, it's a warning to all of us, including to us priests, religious sisters who are here. Hindi natin pamimilian ang batas ng Diyos. Susundan natin yung lahat yun, even the smallest one. Kasi yung iba, thou shall not steal. Yes, I can follow that. Pero yung thou shall not commit adultery, medyo mahirap yata yun. See, choosy, not one stroke, not one letter. You have to fulfill all of them. Then Jesus continues, tungkol pa rin sa batas. Whoever breaks one of the least of these commandments and teaches others to do the same. Dalawa yan, ha? The one who breaks and the one who teaches others to break it as well. They will be called least sa kaharian ng Diyos. Kabaligtaran nun. Whoever does them and teaches others to do the same will be called the greatest in the kingdom of heaven. Napansin nyo ba? Si Matthew lang ang nagsabi ng ganyan. The greatest in the kingdom of heaven is the one who follows the law and teaches others to do the same. Ikumpira mo yan sa ibang gospel writers. Who is the greatest in the kingdom of heaven? Sabi nila, the most humble. Kay Matthew, the one who follows the law. So, warning ulit sa atin, lahat ng mga magtuturo sa ibang tao na huwag sumunod sa kautusan ng Diyos, you will be the least in God's reign. May nakita ko mga bata rito, kasama ng kanilang mga magulang. O yung mga magulang na nandito, teach your kids to follow the law of the Lord, and you will be the greatest in God's kingdom. The same with all the rest who are listening to me now. And woe to you, at sa akin din, if I have convinced others or draw others away from fulfilling God's law. Yung bang sisimba nila yung isa mong kaibigan, bigla mo pang nasabihan, ay, huwag ka muna sumimba, tayo muna yung mag-shopping. O di nag-shopping, kasya shopping, nalimutan, linggo nga pala. Alas 9 na. Wala nang misa sa mga simbahan. Yare. The one who breaks the law of God and teaches others to do the same, watch out. Then Jesus continues, the greatest in the kingdom of heaven, you know who they are. I tell you, unless, nilinyahan ko ulit, your righteousness exceeds that of the scribes and Pharisees, you will never enter the kingdom of heaven. Kaya lang tanungin natin yung ating sarili. There are several things here. Righteousness and exceeding the righteousness of the scribes and the Pharisees. Ang unang tanong ko, ano yung righteousness? For Matthew, righteousness means that all my relationships are right. Apat yan. Relationship to God, relationship to myself, relationship to others, and relationship to the physical world. Apat yan. Ulitin natin. Pikit ang mata. For relationships, what are they? God, oneself, to others, and to the world, the physical world. So, for Matthew, righteousness simply means lahat yan kailangang maayos ang ating relasyon sa mga ito. Bigyan ko kayo ng sample kung paano hindi maging righteous, matuwid para kay Mateo. Di linggo-linggo sumisimba kayo. Outwardly speaking, before God, your relationship ninyo maayos. Hindi kayo nakakaliban sumingat tuwing linggo Yun nga lang, pagkatapos ng simba ng linggo, pagdating sa bahay, kung paano tratuhin ang kanyang mga kasambahay, sinisigawan, inaalipusta. Maybe your relationship with God is okay, but with others, no. For Matthew, that's not righteousness. Nagas niya? Ito pa isa.
Magaling kayong boss sa inyong company. Hinahangaan kayo ng lahat. Saludo sa inyo eh. Yun nga lang, yung mga anak mo, hindi marunong sumunod sa iyo dahil nagre-rebelde, dahil hindi mo sila pinapansin. Buong buhay mo, naukol na lang sa trabaho. So your kids lack the love of the father or the mother. Good boss, relationship sa trabaho, maayos. Sa mga anak, hindi. For Matthew, that's not righteousness. Minsan sumimba ako sa Baklaran. Tagal na to. Ang dami mga sumisimba. And hanga ako doon, yung ating piety and ating religion, tayong mga Pilipino. Yun nga lang, paglabas ko after ng misa, paglabas ko ng simbahan, ang dami nagtatapon naman ng mga basura ng chipi. Saan? Sa kanal. Nakita niyo yung mga kanal malapit doon sa Baklaran? Kita niyo, hindi mo malaman kung ano ba to, tubig o basura? Mukha lang kasing basura pero may tubig sa ilalim yon. And yet, I saw a good number of those who came from Mass throwing their trash inside the river. Maganda yung kanilang pakikisama sa Diyos. Maganda rin yung pakikisama sa kapwa-tao eh. Yun nga lang. Their relationship with the physical world, And for Matthew, that's not righteousness. For him, righteousness means maayos ang ating relasyon sa apat na iyan. God, oneself, others, and world. Nagets niya? That's what it means to be matuwid. May isa pa. Unless your righteousness exceeds the scribes and the Pharisees. Alam niyo ba itong mga scribes and Pharisees, in the time of Jesus, they were the most devout of all people. And I challenge you, sa inyong buhay ngayon, sino yung nakita nyo na pinaka-devout na kaibigan ninyo o kakilala ninyo sa simbahan? Now, hold that picture in mind. Can you still imagine someone more devout than that one? Sabi ni Jesus sa kanyang mga disipulo, if your righteousness does not exceed the devotion of those who are already devout, you will not enter the kingdom of God. Teka muna, devout na yun eh. May exceed ko pa. Kaya ba yun? What does Jesus mean by that? I am looking at the scribes and the Pharisees and their devotion to the law. But I'm also looking, ito yung example ko, at the high jump. Nakita nyo, yung high jump, yung kailangan kasi matalon nyo yung bar. Pag talon nyo, hindi nyo dapat yung tatamaan. Pero ito, medyo mababa pa yan. And if you are going to just keep on jumping that low bar, de hanggang dyan ka na lang. What Jesus says by exceeding the piety and devotion of the Pharisees, I think he's trying to set the bar high for his followers. And you understand how he does that. That you are going to follow the law, not only because you're obliged to follow it, pero dahil alam nyo kung ano yung example ko ulit? Bulalo nung batas. Kung ano yung nasa loob. So ngayon, I'm going to move you through the examples of Jesus and look what he means by saying na kailangan you exceed the piety of the scribes and Pharisees to set the bar high. Ready na kayo? Eto na. Sunod-sunod. Pero bibilisan ko. Okay, I just put that one up. Isaiah 61 verse 3, the oaks of righteousness. Malaking puno yan. So we have to be as strong and sturdy trees of righteousness as far as Jesus is concerned and following him is concerned. So, unang sample niya ito. Noong una sinabi, you shall not murder. Galing yan actually sa Exodus 20:13, Deuteronomy 5:17. Huwag kang papatay. Fair and square. Maliwanag, di ba? Ito sinabi ni Jesus. Ito naman. I say to you, ito yung setting the bar high.
you be not angry with a brother or sister because you will be liable to judgment. Kayong mga pumatay, mananagot na, magalit lang kayo sa kapwa nyo, mananagot na kayo na parang pinatay ninyo rin yung kapwa-tao ninyo. Now, notice where Jesus is leading His followers to be and to do. Na actually, yung murder, nagsisimula yan sa galit. And that's why Jesus said, the first thing you have really to stop is your anger. Because if that will be uncontrollable, makakapatay ka. So now, the standard is high. If naggalit kayo sa kapwa ninyo, galit na muhe, galit na hindi mapagpatawad, watch out. You will be judged. And you will be liable to judgments. And you understand in real life how anger can really, literally, kill someone. Road rage, ang dami na nating cases ng road rage dito sa Pilipinas at marami nang napatay sa mga kalsada rito. Dahil lang sa ano? Naunahan nagalit, di binarel. See the anger? And Jesus says, kaya kapag kayo ay mag-o-offer ng sacrifice, at naalala nyo meron nga pala kayong kagalit, o meron kayong nakahidwaan, huwag kayong magpatuloy sa offering ninyo, pumunta muna kayo doon sa inyong kaaway and be reconciled. Kasi useless. Useless na lalapit ka rito, may galit naman sa puso. Kukuha ng communion, pero sa loob, honestly speaking, ng puso, hindi mo makausap yung nakaupo sa kabila ng silya sa iisang simbahan, sa iisang misa. Kaya nga ang ganda ng timing nun, let us give one another the sign of peace. Napapansin ko yung mga hindi tumitingin sa mga nakapaligid sa kanila. Ewan ko lang kung ano meron. Pero kapag naman sinabi ng pare, give one another the sign of peace, anong gagawin nyo? Peace. Peace. Nasa likod yung kaaway. Di wala. That's why, before you can even come for communion, go and offer the peace. So all around you, nakaikot sa inyo. Kasi nga, parang nakakatawang tingnan, at ito sinasabi ni Jesus, punta kayo sa bulalo. Sa bulalo ng commandment na yon. Kasi pag lumapit kayo dyan, what are you doing actually sa communion? You are in communion with God. Hopefully, you are also in communion with others na kasama nyo sa simbahan or even wala dun sa simbahan. That's why sabi nga ni Jesus, wag muna nga kayong lumapit. Makipagkasundo muna kayo doon sa mga kasamahan nyo na nakasamaan nyo ng loob. Kasi it's really funny. Because communion means union. Yun ang wala kayo kung may galit sa puso. Set the bar high. Unless you do that, unless you exceed merely the practice of thou shalt not kill, you will not enter God's kingdom. Go right at the bottom of the commandment. And that's why, pag kayo nakipagkasundo, slowly you are trying to recover yourself and your relationship as well. So I'm going to give the summary of the first example of Jesus. Be a person who neither breaks relationships nor fails to restore broken ones. Alam nyo, minsan sa isang kapilya, hindi ko nasasabihin kung saan, hindi dito sa atin, napansin ko ang mga tao ron hindi nagpapansinan. At ako'y nag-usisa. Ano bang meron? Yun naman pala, may dalawang grupo doon sa kapilyang yon. Atin silang pangalan ng Group X and Group Y. Iisa lang naman ang misa. Iisa lang ang kapilya. Pero yung mga sumisimba ron, they either belong to Group X or to Group Y. Sana makita niyo mga mukha nila nung sila'y sumisimba. Mga mukhang astig. Astig, tigasin. Na ako'y nagbibigay ng humiliya, ang mga mukha nila
Nakakita na ba kayo ng mga palakang laog? Yung bagang parang puputok na sa sides. And so, I tried to reconcile some of them muna, dahan-dahan. Ayaw. Abay, parang nagdadalawang buwan na ako nagmimisa ron, patigasan sila sa isa't isa. Di nag-astig na rin ako. Sabi ko sa kanila, honest, sundan na lang natin ang sinabi ni Jesus. Walang magko-communion ngayon, ha? Hanggat hindi kayo nag-uusap man lang, mag-usap man lang, because you are making a mockery of the Holy Mass. Tapos tingin na sila. Sabi ko, serious ako. Kala nyo nagbibiro ako? Tanggalin muna natin ang misang ito. Because you know what Mass is? It is the height of unity, love, and communion. Height, tugatog, tuk-tok. Hindi nga nag-uusap Di ayusin nyo muna sarili nyo. And then, when you are ready, come back. Then we can celebrate yung tugatog at tuk-tok. Kung ano ang pagmamahal at pakikipagkaisa. Other than that, useless. So, may it be a reminder to all of us, especially those who are already very happy with their coming to Mass every Sunday and still cannot even in their heart forgive, at least magpatawad sa puso, hindi nyo na muna kausapin. But you give your chance to say, Lord, I pray for Bruhilda. At least pagdasal nyo. Kung ayaw nyo kausapin, ipagdasal nyo naman. It will start the healing of relationships. Then Jesus continues, you have heard, it was said, you shall not commit adultery. So wala ngang sumisiping sa kama. Pero Jesus said, I have something more for you. Higher bar. That commandment of not committing adultery is from Exodus 20:14, Leviticus 20:10, Deuteronomy 5:18. Now, Jesus said, tumingin lang kayo with lust sa isang tao. Ang example niya rito, lalaki na tumingin ng mahalay sa babae. It cuts both ways. Pwede rin naman yung babae tumingin ng mahalay sa lalaki. Pwede, di ba? Okay. Yung in-underline ko with lust, ang ginamit ni Matthew na word in Greek is epithumeo. Sabay-sabay nga tayo? Lakasan pa ng unti. Which means to desire. Na pag tiningnan nyo yung isang tao, it's not only a desire na, wow, ang ganda niya. Pero you are desiring to have sex. To look with lasting. May word tayo sa Tagalog, pinagpapantasyahan ka na. Hindi mo pa alam. Nagpapantasya. That's in your thought. Kahit nangyari sa loob ng isipan ninyo, na walang nakakakita, walang touching-touching, walang kissing-kissing, but in the mind, aktibong-aktibo. That's adultery. Higher bar? Yes. Kasi kung napansin nyo, just like anger, adultery starts with this. Hindi naman kayo papasok sa isang relasyon na bawal kung hindi nyo pinagpantasyahan muna yung isang tao. Correct? You will never commit adultery with someone with whom your thoughts are pure. Kaya? Hindi. Tingin lang. Isang sulyap lang. Isang sulyap lang. May kanta nun sa mata mo lang makikita. So, that's adultery already. Notice the higher bar and standard that Jesus is setting to his disciples. He is just trying to cut the desire right from the start. And in Job 31 verse 1, magandang i-memorize nyo to. I made a covenant with my eyes not to gaze at a virgin. Ulit. I made
a covenant with my eyes not to gaze upon a virgin. Sabi nila may dalawang klaseng pornography, hard and soft. Hindi ko na-explain kung ano yung hard. Pero yung soft, ano yon? Punta ka sa highway. Di ba may mga model ng mga lalaking ang suot lang ay brief? Hanford. Okay. Soft porn. Di ba? Sa TV, nung araw, may yung White Castle whiskey. Ewan ko ba kung bakit yung model ng White Castle na yon, sasakay ng kabayo, nakabikini pa. Parang it's trying to titillate your sense of sight. That's very close to soft porn. Job said, pag itong matang ito ang pinanggagalingan ng lahat ng pagnanasa sa ibang tao. So I'm going to guard my eyes. And Don Bosco said that as well. The eyes are the windows of your soul. Kung ano pumasok dyan, it can hurt or it can build you up. So watch out for your eyes. Huwag naman kayong masyadong parang yung scrupulous. Kasi minsan, alam niyo sa Italy, yung mga picture, painting ni na Michelangelo, saka yung mga sculpture nila, yun yung mga walang saplot. Halimbawa ay yung mga estatwa ng mga lalaki, walang saplot, hubad na hubad. Kami nagtutur. Diyos ko, may isang madre doon. Di syempre, pinakita Michelangelo, yung gawa ni si David, wala nga naman saplot, sabi ng madre. So habang ini-explica, hindi siya nakatingin. So ini-explica naman alam nyo, ang gandang gumawa ni Michelangelo yung labas, yung litid dito Parang totoo yun. So lipat naman kami sa kabila. Naku, may painting. Walang saplot na naman yung lalaki. Kasi ito yung mga time ng Renaissance, ng Greek art, na ipinapakita nila yung kagandahan ng katawan ng tao. Di walang damit. Naku, ito na naman si sister. So the whole time na ipinapakita yung kagandahan ng arte, siya nakagayaan. Lahat ganon. Nakalima na kaming ikot. Bandang huli, hindi na siya makatiis kasi lahat nga na pinupunta. Nung pang-pito na, wala na, buhaghag na. Okay. Hindi naman tayo ganun ka-scrupulous. Yun nga lang, just keep a close watch at your eyes. Blomberg, isa sa mga manunulat ng Biblia, ng komentaryo ng Biblia, Christians must recognize those thoughts and actions which, long before any overt sexual sin, make the possibility of giving in to temptation more likely. So they must take dramatic action to avoid them. You know yourself, you know what can turn you on, and if you are already in a situation in which you think you will be turned on already, cut immediately. Then, Jesus continues, mahaba yan kapag yung iyong mata, your right eye, causes you to sin, tanggalin niyo. Kapag nakita niyo inyong kamay, may ginawang masama, putulin ninyo. And sunod-sunod dyan. Sabi sa akin, Father, literal ba yon? Pag ginawa mo literal yan, talagang pagpasok natin dito sa simbahan, tayo, pati pari, pingkaw na At bulag na. Ang tawag dyan, sa language na yan, ay hyperbole. It's an exaggerated statement. At tayong mga Pilipino, ang galing natin dyan sa hyperbole. Pinagalitan ng nanay yung kanya anak, piningot. Ilang milyong beses ko bang sinabi sa iyo na huwag kang maglalaro sa labas? Milyon? Kaya mo sabihin niya, ilang milyong beses? Actually, sinabihan niya lang yung bata niya ng 4 milyon ang pagkakasabi. Ligawan. Diyos ko, panahon ng mga sini ni Rogelio de la Rosa at Carmen Rosales, yan, matitindi ang mga banatan sa ligawan Training. Sagutin mo lamang ako'y, ihahandog ko ang tala sa kalangitan sa iyong paanan. Alam niyo ba yung tala sa langit? Ihahain mo sa kanya. That's
hyperbole. Ito pa isa na sample. I have died every day waiting for you. Namatay ka pala, ba't buhay ka pa? Na naghihintay. O yung mga banat na si Rogelio de la Rosa na makaya. Ang hilig kong manood nun, palabas nung araw na may isang channel noon na lahat ng mga lumang pelikula pinapalabas. Sabi ba ni Rogelio de la Rosa ang hindi kita makita sa loob man lang ng isang araw ay katumbas na sa akin ng 1,000 taon. Wow! Ayun, hyperbole. Pero alam niyo na kung ano ibig sabihin. Balik tayo doon. Putulin ang kamay, dukitin ang mata. That's the language, hyperbolic language. Which means to say, tigil-tigilan nyo nga ang lahat ng mga okasyon na magdadala sa inyo sa kasalanan. Iwasan ninyo. Once again, very wise ang suggestion ni Don Bosco. Gusto nyo maging malinis ang inyong mga puso at kaluluwa? Ang una nyo dapat gagawin, iwasan ng okasyon ng kasalanan. Okasyon. Kung ang inyong kahinaan is lust, huwag niyong ilalagay ang sarili ninyo na yung inyong pinagpapantasyahan, maiiwan kayo sa isang kwarto at madilim. That's an occasion. So huwag kayong magdadasal sa oras na iyon at sasabihin niyo sa Panginoon, iligtas niyo po ako sa lahat ng mga tukso. Umalis ka muna dyan, ang dilim, tapos na andyan yung iyong crush na crush. Tapos dinadarang mo yung sarili mo sa tukso. Watch out for the occasion of sins. So yung iba, sabi ko, very brutal ako. Father, ang hirap pong maitigil yung pornography sa computer. So simple lang yan, iho. Pag nasa computer ka na, bigyan mo ng kontrol ang sarili mo, na kapag ikaw'y may assignment, yung lang ang gagawin mo. Father, kung gusto ko manood ng Netflix, huwag muna ngayon habang tinitrain mo at sinasanay mo ang sarili mong maging malinis ang iyong puso't isipan. Kasi sa Netflix, isa pa yon. Ang dami mga sine, soft porn. Watch out for the occasions. So, I'm going to summarize to you the example of Jesus on this. Be a person who does not violate another's marriage partner either by acts or by thought. Mali yung aking spelling doon. Or by thought. Then, he continues. Whoever divorces his wife, let him give her a certificate of divorce. Pwede pala sa kanila yon. Pag binigyan mo ng certificate of divorce, official yon. Divorce na kayo. May batas sila nun. But Jesus said, and that batas is coming from Deuteronomy 24:1-4. But Jesus said, anyone who divorces his wife, except on the ground of unchastity, causes her to commit adultery. Divorce pa lang yun, ha? Of course, what is happening here is, nag-divorce siya kasi may panibago. And that's higher bar that Jesus set is adultery. And itong dalawang manunulat na nagbigay ng komentaryo sa Biblia, sabi nila, if the root problems of marital infidelity and lying were dealt with by living according to the principles of the kingdom, these provisions would not be necessary. Sabi sa akin nung isang kaibigan ko nung araw, Father, anong karapatan niyong magbigay ng mga payo sa mga mag-asawa? Ay wala ka namang asawa. Sabi ko, unless ang problema niyo lang ay pang-tao, human, tama ka. But you see, matters of relationship is not only human. Remember yung 4 relationships? Man, to himself or to herself, to God, to others. Ayun, baka teritoryo ko pa yung relasyon sa 4 na iyan. And it says here, ng ating manunulat,
Kung sakaling pag-uusapan lang naman ang problema ng mga mag-asawa, just to be honest. Just to be honest with infidelity or with fidelity. Just to be honest with one's lying. Baka maisalba pa ang isang relationships. Sinasabi lang naman ni Jesus is, you don't need this law if you are just being honest with your partner. Kaya alam nyo, kapag ako'y nagkakasal, ayokong magkasal na hindi ko muna nakakausap yung ikakasal ko. Kasi, biro nyo, first time ko makikita yung dalawang ito, tapos ako magtatanong, Geraldine, tinatanggap mo bang maging asawa si Pancracio at mamahalin mo habang buhay? Di sasagot, opo. Anong kalamalang ko sa sagot niya? First time ko lang nakita doon. Kaya kung sakal ako'y magkakasal at hindi ko sila kilala, halina, gusto kong kausapin sila. Tanong ako ng tanong. Kasi ayokong magkasal na mababaw ang relasyon. Masisilip nyo naman kung mababaw ang relasyon sa isa't isa. Ako naman natutuwa kasi wala pa akong ikinasal sa aking pagkakaalam na naghiwalay. Sabi ko kasi sa kanila, bago kayo maghiwalay, magpaalam muna kayo sa akin. Kasi may kasamang batok yun. I told them, I am not going to clap my hands on the day of your marriage. Because it's very easy for young men and women to say, yes, I do, yung lalaki, yes, I do, yung babae. Kung no oras na iyon, ang gaganda pa ng mga mukha nila, batak na batak pa ang mga pisngi. To say, I love you, when you are younger, that's easy. But to say that I love you, once you get older and you still stick to each other, doon ako papalakpak. Kaya binilangan ko sila, 25 years from now, kung kayo pa rin, saka ako papalakpak. At pag nakalusot kayo sa 25, may isa akong mas matinding gagawin. Pag umabot kayo ng 50, ako na magmimisa sa inyo. Libre, pati bulaklak at ilaw. Yun nga lang, by that time, ang tanda ko na rin siguro. Bro Hilda, tinatanggap mo bang maging inuubo-ubo na? But you got what I mean, isn't it? That's why. That life, married life, apart from divorce, that's the higher bar. Yan ang napakasakit mangyari. Kasi pag nagkaanak na, at nangyari pa yan, so many of the problems that I have encountered with our young boys and girls, most of them family-based. I am not going to elaborate anymore. So I am going to summarize to you that example of Jesus. Be a person who does not violate the indissoluble marriage bond. Ito naman, lalo na yung mga nakikinig sa akin dito na wala pang asawa at balak mag-asawa, before you even come here and promise before God, sa lalaking ito o sa babaeng ito, make the best of the opportunity na kilalanin yung isa't isa. Kaya mayroong courtship period. Hindi yan para magpa-cute sa isa't isa, yung babae, oh yes, makeup ng pa-makeup, putting the best foot forward. Ganon din yung lalaki. Suklay na suklay. Para pagdating no kanyang nililigawan, siya na. Mag-usap nga kayo. Your likes and dislikes. Magkaalaman kung swak na swak kayong dalawa. Ilabas na lahat ng baraha. Sabihin nyo, kung ikaw yung babae, Arsenio, ako'y humihilik pagkagabi ha. Magkaalaman na. Oh, kaya mo bang tumabi sa isang babaeng humihilik? Akala nyo ba, ako'y nagbibiro? Kasi may mga naghiwalay na gawa niyan. Kakakasal lang, after 1 year, wala na. Anong rason? Humihilig kasi yung babae. Noon niya lang nalaman. So know each other pretty well. Again, you have heard that it was said, you shall not swear falsely, but carry out the vows you have made to the Lord. Galing yan sa Exodus 27 and Leviticus 19:12. Kohelet chapter 5 verse 4, it says,
it is better not to make a vow than to make it and not fulfill it. Now, Jesus puts it higher. Swearing. May iba-ibang klaseng pagsumpa. Kayo, paano kayo sumumpa? Ganyan? Yung iba, paano? Ganito? Ano? Okay, sige. Yung iba, mamatay ka man. Okay. Hindi, mamatay man ako. Mamatay man ako. And Jesus said, do not swear at all. And Jesus gave us an example of how many, nung panahon nila, maraming paraan ng panunumpa. Some of them swear by the heavens, some by the earth, some by Jerusalem, some by your head. Jesus said, do not even swear at all. You are swearing by Jerusalem. Anong meron sa Jerusalem? The holy temple of the Lord. That's where they believe God is residing. So pag sumumpa kayo sa city of Jerusalem, ang inyong testigo ay banal na Panginoon. Kaya ang tindi ng obligasyon mo na kapag may sinabi ka swearing before Jerusalem or by Jerusalem, you have to fulfill it. The obligation to fulfill it. Now, once again, itong dalawang manunulat natin, sinabi nila, oaths in daily discourse cheapen the value of one's ordinary word. Ngayon, anong dahilan ni Jesus? Ano yung bulalo doon sa law na huwag kang susumpa? It's about the truthfulness of your word. Bakit ka ba sumusumpa? Kasi yung kausap mo, it might be entertaining the idea na pwedeng hindi ka sumunod sa usapan. Correct? Hindi ka naman susumpa eh. Kung may tiwala sa iyo yung kasama mo, na hindi mo babaliin ang sinabi mo, susumpa ka lang kapag may kaunti kang duda sa gusto mong mangyari sa isinumpa ng isa. But Jesus said, if you are truthful in your words, you don't even have to swear because what you say is what it is. Bigyan ko kayo ng sample. Sabi ng kaibigan ko, Father, so mga kaibigan ko pala, Father, pwede bang imbitahan namin kayo at tayo manood ng sine? Sa lahat ng mahilig ako manood ng magagandang sine. Sabi ko, sure, sige. I am coming. Sabi nung isa, pa-cute, babae, promise? Ba't ba kapag kailangan gumaganon pa? Promise, Father? Sabi sa kanya, I am not going to make any promise. You heard my words, right? I am coming. That's what it means. Wala nang iba. I don't need to swear to let you know that I'm coming. Once I said it, yun. That's why Jesus continues, isn't it? Your word, yes. Yes. No. No. Anything more than this belongs to the evil one. You know why? Because the evil one is the father of lies. So, be honest. You would not make any promise if you are truthful. Kung ano man lalabas sa inyong bibig, yun. And so people will trust you the moment you open your mouth. And you don't have to do this for them to believe you. Just the word, just your word is enough to assure them, I am coming. No need for me to promise because that is what it is. Higher bar, isn't it? Challenge sa atin yan, sa mga Pilipino, kasi meron pa tayong isang sagot dyan hindi lang oo o hindi. Titingnan ko, pag sinabing titingnan ko, no. Yun lang yun. Kaya nga, marami tayong dapat isa-isip at ipaghamon sa ating sarili. Kung nahihiya kayo, diretsuhin nyo na. Sabi nila sa akin, Father, napaka-brutal nyo sumagot. Sabi ko, hindi brutal ang tawag doon. Kung ano lang yung nasa isip ko, yun na yun. Kasi halimbawa,
Father, pwede bang maimbitahan kayo sa party namin? Sagot ko agad, no. Yun naman talaga kasi may gagawin ako, kaya no. Habol na lang kayo, Father. Hindi nga ako makakahabol, so no pa rin. Pero yung mga tanong, mga sagot na, sige, titingnan ko. Pero pwede rin naman, no? Habol. Pero alam nyo, if your relationship is going to be built up on hahabol, abay, ang hirap mabuhay nun. Hindi mo malaman kung dadating o hindi When I asked one of my friends, let's meet in SM at 10. Sabi niya, yes. I took his word for that. 10:30, wala pa. 11, wala pa. 11:15, wala pa. Hindi ko malaman kung anong gagawin ko. May hinihintay pa ba ako? 12, wala pa rin. Yun yung time na walang cellphone kaya hindi ko malaman kung anong gagawin ko. 12:30, nilalangaw na ako sa aking pagkakataon. Milangaw talaga. 1 dumating. Kinokontrol ko ang sarili ko na magsisigaw sa loob ng SM. Mahirap kausap ang taong ganun. Alam nyo, may gagawin ka pa. Nakasala na. Tapos ganun. Pero besides yung nakasalang na ang iyong schedule, how can I believe again someone who's going to do that to me? That's really very unfair. So, I challenge lahat na nakikinig sa akin dito, pati sa Facebook, walang Filipino time. Isa lang ang time na alam ko, yung nasa orasan. So, kapag kayo ay may kausap at sinabing alas 10, alas 10. Walang American time, walang Japanese time. I have only this time, that. Walang palusot. So, pag may usapan, ito pa rin. Kapag meron kang pinangako, gawin. And this is my summary of the last example of Jesus. Be a person who is not deceitful, but is truthful in all relations. So, I hope yung mga nakikinig sa akin dito, pag may kausap, wag na kayo magpa-promise, ha? Pero ito naman, pag nagbitaw kayo ng salita, yun. Kaya? Aba, walang sumasagot. Tandaan niyo sinabi ni Jesus, unless your righteousness exceeds the one of the scribes and Pharisees, anong kasunod? You will not enter the kingdom of heaven. So at the end, Jesus, to his followers, set the bar high. If you can do that, then go ahead. Come and follow Jesus. If there's any difficulty, we are training ourselves with our own weaknesses to come back again and again and again. Kaya nga may tinatawag na conversion. But at the end, I would just like to be Jesus, like Jesus Christ. Sinabi niya sa akin, ito yung kanyang standard. I will go. With much difficulty kasi tayong mga tao, hindi naman tayo kasing perfect, hindi tayo perfect, hindi tayo Diyos. But we are trying our best, day in and day out. Are you ready for this? Maririnig niyo sa linggo, itong reading na ito. So pag narinig niyo yun, isasabihin ng pare, the gospel of the Lord. Ano yung sasagot niyo? Praise to you, Lord Jesus Christ. Sana, yung lumabas sa bibig nyo, totoo rin. Remember? The mouth should be truthful. Let's give one another the sign of peace. Kung magbigayan ng sign of peace, sa panlabas lang, mukhang mga manok na nagtutukaan. Ano yun? How truthful can that be? I'm trusting that is truthful. So, isang oras na natapos, kaya ngayon, ating tingnan ang ating nakaraang leksyon, pagbabalik-aral. Ito ang tanong ko para sa mga naandito sa loob. Kung meron man nakakaalam ng sagot, itaas lang ang inyong kamay samantalang aking binabasa ito.
Ano ang ibig sabihin ng pagkamatuwid sa Ebanghelyo ni Mateo? A. Pagiging masunurin lang sa magulang. B. Pagsakripisyo sa sariling kaginawan para sa Diyos. O K. Mabuting relasyon sa lahat ng aspeto ng buhay. Ang may alam, pakitaas ang kamay, halina kayo rito. Ayun yung nasa likod. Ay, tumataas ka baga. Ayun, may naunang may nauna po doon nasa likod. At huwag nyo isasaga. Ate, si Sargento, halika kayo rito. Ayan. Tingin ko siya galing pa sa kanyang eskwelahan na yun. Iho. First time ko siya nakita rito. Dito ka. Oh. Good evening. Good evening po, Father. Anong pangalan mo? CJ po. CJ, sino yung mga kasama mo doon nagturo sa iyo dito? Family ko po. Pamilya mo yun. Oh, sinong nanay mo ba yun? Yung gumanon sa'yo? Ma'am ko po. Tapos Yo. ate. Tapos ate. Bayaw po, tapos pinsan po yung dalawa. Yung bayaw at pinsan. Abay, kumpleto nga. Taga saan ka ba, CJ? Taga Better Living po, dito lang po. Annex 46. Annex 46. Ito bang suot mo? Ano ba yan? Ano po, sa aircraft po. Aircraft? Magiging piloto ka? Sana po. Wow, pagdasal niyo si CJ, ha? Oh, ilang taon pa, CJ? 20 po. Hindi, yung 20 years old ka ngayon. O, ilang taon pa yung pag-aaralan mo? 2 years pa po. 2 years na. Pagkatapos nun, Ano po, sana po may work, tas flying school po. sa flying school. Sige, pagdadasal natin siya. So, CJ, 3 lang naman yan no? Babasahin ko ulit yung tanong, tapos sasabihin mo sa amin lahat yung kasagutan. Ano ang ibig sabihin ng pagkamatuwid sa Ebanghelyo ni Mateo? Sagot, CJ? Kapo. Kapo. Ang ikapo. Ikapo. Ka. Tingnan natin, CJ, kung tama ang iyong kasagutan. At ang tamang sagot ay ka. Tama. Well, galing eh. Makakapasa to sa kanyang pagiging pagpapalipad ng aeroplano. Teka, meron akong regalo sa iyo kasi syempre naman, mahirap lumakad papunta dito, lalo na kung nakaupo kayo doon sa dulo. Ay, tamang-tama. Sa 3 yan eh. Hindi ko alam kung ano to eh. Keychain yata to. Pero ang meron dyan is faith, love, and peace. Bigay mo sa yung mga kasama na. Sama-sama kayo. Sige. Palakpakan ulit natin si CJ. God bless you, CJ. Ayan. Sana ikaw maging piloto doon sa aking aeroplano, masasakyan pag laki-laki mo. Ngayon, yung mga nasa Facebook, handaan na kayo dyan. Yung mga naandito sa simbahan, tapos na ang inyong oportunidad. Ngayon, yung mga nasa Facebook, ready na si Sandro sa loob. Anong 2 uri ng mga deboto sa Israel ang dapat malampasan ng Kristiyano sa kanilang pagsunod sa batas ng Diyos? Kung alam nyo inyong sagot, text nyo na lang kaagad. Actually, bibigyan ko yun ng clue. Pag ito naman, di pa nyo nakuha, ay ewan ko na lang. Ngayon, habang hinihintay natin ang sagot, bukas ako po ay yayaon. Yayaon, yung aalis. Hindi naman yayaon. Okay, aalis. 3 araw, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, kasama ang mga grade 10 Nicholas ng Immaculate Heart of Mary College. Pagdasal nyo kami at ang mga kabataang aking mga kasama, magkakaroon sila ng retreat at ako ang kanilang retreat master. So 3 araw yan na magkakasama kami sa Taytay, Rizal. Noong una kasi dapat kami sa Tagaytay. Pumutok ang bulkan. So nawala yung gay, naging Taytay. Tagaytay dapat Taytay, Tagaytay, Taytay na. Okay, kasi sumabog na nga. Pati yung salita naputol. Sandro, asan ka na, iho? Kasi alam nyo, kaya ako'y pumapayag na kapag libre ako sa my schedule ko sa mga kabataan, kasi kabataan ang pag-asa ng bayan. Sabi ni Rizal. Ang sabi ni Don Bosco, to be good Christians and honest citizens. Abay, kilala ko yata ito pero nauna siya. Sige, ang kanyang pangalan ay Mayot Valenzuela. Ang sagot niya ay Escriba at Pariseo. Tingnan natin ha, kung tama ang sagot niya.
ni Miss Valenzuela. Scribes and Pharisees, pareho lang yun, tinagalog niya lang. Kaya, pumunta ka rito, kung ikay libre, hanapin si Ate Emmy, at naandun din, kung ano ibinigay ko kay CJ, yun din ang ibibigay ko sa iyo. Samantala, ating tingnan ang mga ang mga tanong na ito para sa inyong pagmumuni-muni sa darating na linggo. Have I needed to assure others of the truthfulness of my words? Kung hindi nyo na kailangang mangako dahil yung sinabi nyo, yun na yun, nangyayari ba? Pangadalawa, what do I need to cut off in order to break any patterns of my sins? Tingnan nyo lang kung ano yung mga okasyon na nagiging dahilan ng inyong pagkakasala. Kaya nyong putulin. Ang usapan dito, hindi lang tenga, hindi lang mata. Pero yung okasyon na nagkakasala ang mata, nagkakasala ang kamay. At ang pangatlo, how have I practiced my Christian faith in an heroic manner? We, Christians and Catholics, are not only asked to do good, but we are supposed to do good heroically. Maraming mga tao na may mabubuting layunin at mabubuting gawa. But what does it mean to be holy and setting the high standard? That you do it heroically. Magandang maging mahinahon ng loob kapag walang kaaway at walang nangungulit sa inyo. Eh kapag kami nangungulit na sa inyo, kaya mo pa. Ibang usapan na yon. And then I will leave you with the following words from St. Ignatius of Loyola. A fault that might easily be overcome at its first appearance becomes unconquerable through passing of time and habitual giving way. Kaya ingat kayo at ingat din ako. Ingat tayong lahat. Sabi ni Ignatius, yung malilit na kahinaan nagiging malaki at kuminsan hindi mo na kaya for two things. Paglipas ng panahon at pagpaparayahan mo na gawin mo yung kasalanan na yon, wala kang ginagawa. Watch out for that. And so now we thank God for this wonderful time that we have together. Please all arise, and now we are going to thank God, to glorify Him sa pagdarasal ng Ama namin. Sabay-sabay tayong lahat. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon na aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon at pagpalain kayong lahat ng mga pangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at pagdating. Magandang gabi sa inyo lahat hanggang sa susunod na Martes. God bless you all.